Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kabisyo, sa oras natin ngayon at 10:22 PM. Dagawin pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nyo nga po ang kabuang istorya na binasa ng ating Basa Princess na Rocky's Secret Files with Jello. Nanghingi po kami sa inyo ng inyong mga komento, violent reactions, thoughts sa napakinggan nyo pong kwento. Kaya ngayong oras po na to ay babasahin po natin mga binahagi nyo pong kwento sa ating programa. Unahin na po natin si Jobert Vertudaso. Sabi ni Jobert Vertudaso, "Good evening, Idol DJ Titan Jello. Tama ka, Idol Titan Jello at DJ Rocky. Pag pumasok ka sa pag-ibig, kakambal na niyan ay saya or sakit. Kasi may mga bagay or sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Jepon Ken Vertudaso, Jayden Seriaca, Resonyo at John Soltes. Maraming salamat." Sabi naman ni Darwin Rosel, "Sophie, well, naniniwala ako sa pag-ibig. Pero pagdating sa love from social media, 50-50 ako dyan. Kasi hindi natin alam kung yung taong nakikilala mo lang sa SOCMED ay same person din sa totoong buhay. Kaya bago ka pa ma-in love, it's better kung kilalanin mo rin siya ng personal." Well said, Darwin, ha? Totoo yun. Sabi naman ng isa pa nating humugod dito, mga kabisyo. Nagbahagi ng kanilang komento. Hindi talaga madali umibig. Lalo na kung sa social media natin makikilala. Maraming hindi natin alam kung totoo ba ang kanilang pagkatao sa social media. Pero sa kanilang personal ay iba naman pala. Marami nang mapandin lang sa mundo natin ngayon dahil lahat na halos nadadaya na. Hindi na natin alam kung totoo pa ba yung emosyon na pinapadama ng isang tao sa atin, lalo na kung nakilala lang natin sa social media. Kaya po sa mga kabisyo natin, mag-iingat po tayo. Huwag natin basta-basta mahalin ang taong nakilala lang natin sa social media. Sabi naman po ni Jo, mahirap talaga kung may tao tayong mamahalin tapos ipagpapalit tayo sa kaibigan. Danas ko po yan, DJ Titan Jello at DJ Rocky. Pinagpalit ako sa mismong kaibigan ko. Ang intensyon niya lang pala, kilalanin ako para makilala niya ang mga kaibigan ko. Yung nakakuha niya na po yung mga impormasyon ng aking mga kaibigan, pinag-a-add niya lahat sa kanyang social media. At nakipag-kaibigan siya, nilapit niya ang kanyang kalooban. At matapos-tapusan DJ Titan Jello at DJ Rocky, ako pa po masama sa mga kaibigan ko. Ako pa po ang nasira at siya pa po ang naging mabuti. Malaman-laman ko, isa sa mga kaibigan ko at kabarkada ko ay naging sila po ng ex ko. Kaya minsan kailangan mo na lang talagang tanggapin, kailangan mo masaktan dahil ikaw ay totoong umiibig. Yan po mga kabisyo ang mga binahagi ng ating mga nakatutok sa ating Rocky Secret Files with Jello.
na binasa po ng ating Basa Princess ngayong araw na to. Kabisyo, nakakalungkot talaga, no? Na mararanasan natin yung mga ganitong bagay sa buhay natin. Na gusto lang naman natin magmahal ng totoo. Masuklian yung pagmamahal natin ng totoo, pero hindi pala ganun kadali. Hindi pala ganun kadali na kapag ikaw ay umiibig, kahit sabihin mo mang sapat lang ang pagmamahal mo o totoong totoo o sobra-sobra ka magmahal, dapat hindi ka nag-expect ng anumang kapalit. Kapalit na magiging totoo ba ang kanyang pagmamahal para sa'yo? O hindi magiging totoo ang pagmamahal niya sa'yo? Bakit, kabisyo? Dahil kapag umiibig ka, dapat alam mo sa sarili mo ay either maging masaya ka o pwede kang masaktan. Dahil ang totoong umiibig ay handa dapat sa mga ganyang bagay. Mga kabisyo, magbabalik po ako. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number